Hello guys, welcome back to my channel. Hello everyone, welcome back to my channel. Ngayon po magluluto tayo dito sa Saladmaster. Ngayon po nagde-demo sila sa atin ng kanilang product na Saladmaster. Ang kanilang pinaka-tagline, we change life. Ito siya. Yeah, we change life. Is Consultant Cathy. The consultant Cathy. Yes. Ayun pa akong nagtatry para magluto dito sa kanilang skillet. Electric skillet by the Saladmaster. Yeah. Yeah. And then, yan, sisimulan na natin. Talagyan natin ng konting tetestingin natin siya kung mainit na ang kanyang surface ng just a few drop of water. Dumami siya. Okay lang siya. And then, wipe natin siya. Nagda-dancing water na siya. So parang siya ay luminis. Medyo malinis na po siya. Medyo marumi lang siya ng konti. Kasi nakapagluto na kami dito kanina ng pancit. Nandun din siya. Papakita rin natin siya ng pancit, ng chicken kanina. Ngayon, ulitin natin ulit ang itlog. Siya, kapak ng egg. Ay. Yan. Crack the egg. Sa pag. Uy, kasi lang. And then, okay na siya. And then, cover lang natin siya. Cover for about 1 minute. Cover lang natin siya, 1 minute. Tayin lang natin siya. For about 1 minute. Ito po ang pang flip over. The Saladmaster din po siya. Product ng Saladmaster. Moments later. Ayun nilagyan natin siya ng konting tubig para moist niya sa moist para mas lalong maluto ang itlog without oil. So, luluto tayo ng fried egg without oil. Less oil. Very healthy siya. Tayin lang natin siya for 1 minute. Siya. May mga taong gusto ng ganito lang kasi ng luto. Yung iba gusto mag-flip over yung well done. With the then another one. So cover natin siya for 1 minute again. Tapos luto na siya, pwede na natin siya kainin. A few moments later. Ngayon ay hahanguin na natin siya, pwede na siyang kainin ng ating healthy egg. Oh, see?
Wow. There you go. Yes, this is a pancit sa Saladmaster. Chicken naman ang ano yan, oil. Oil. Ito ginagamit pa dito. Oyster. Pancit. Oyster gama. Mama mo sinuso. No toyo. Oyster. Mas mababa daw sa sahal. Mababa na. Pwede ka mag-take dyan. Tapos tayo na lang ng kanin. Kami, dapat na, bugbog na yan. Diyan ako nagsasahin, diyan ako nagkagunan. Nako, bugbog na nagsasabaw. Overnight na. Ano naman siya? Ano kasi, Sa langos lang na yun. Doon ako Mahardy ka naman eh. Maharli ka daw. Yes, maharli ka because siya yung pinakamahal na meta sa buong mundo na ginagamit sa Thank katawan you. tao. Alam niya yan kasi dentista yan eh. Ay, ito ay sa inyo. Yan. Ako Gab, para sa akin pala yan. Para sa akin to. Gab, welcome to the house. Welcome to the vlog. Yan ba yung kantang Ay. Lagyan mo na ano, gum. Kasi hindi ko tinapos yung ano, hindi ko tinapos. Air fry naman yan. Air fry yan. Without oil. Air fryer. Ayan o. Air fry yan. Yes, thank you sa Saladmaster sa kanilang demo. You're most welcome! The Master, Saladmaster chef. Thank Mastermind. The Gabi, the taste test. The taste the Gabi. A consultant as well. His wife, the consultant Mr. Teng. Yes, okay. Maraming pong salamat at sa inyong panonood. See you in my next vlog. Bye!